Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Iba ang musikang Pilipino or more popularly known as OPM. May OPM na makabago. May OPM na makaluma. Sandal mo sana ang ulo mo sa ulo. May OPM na rock. Pinoy ako! May OPM na rap. What you know last night, yo, it was the best. May OPM na mabagal. Pagkat magaganda ang mga Pinay. May OPM na mabilis. May OPM na Tagalog. Ang himig natin. May OPM na English. Bahagi ng ating kultura, noon, ngayon at magpakailanman. Anumang OPM ang hanap mo, isa lang ang masasabi ko. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Kilala mo ba ang The Rockefellers? Ang pinakaunang Pinoy musical act to land a spot in a prestigious US music chart. The Rockefellers is composed of four brothers, Antonio, Junior, Eddie, and Albert, and their father, their pops, Moro Maligmat. Pasok sa number 16 ng Billboard Hot 100 ang kanilang kantang Killer Joe. Killer Joe, go, holding her so tight. That was in 1963. Halos 5 dekada pa ang lilipas for a solo Filipino act to surpass this feat. This is when Charis Pempenco's self-titled album debuted at number 8 on Billboard's Top 200 albums. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras mga higala, 4 minutos ang nakalabay sa alas 2 sa hapon. Kasayuran o kalambuan. Usa ka programa nga maghatod og mga impormasyon nga angayang masayran sa katawhan alang sa kalambuan sa katilingban. Kasayuran o kalambuan. Og karon, ania ang inyong alagad sa kahanginan. Mga higala, maayong hapon. Welcome sa laing panag-uban nato dinhi sa tulumanon Kasayuran ug Kalambuan Tuesday edition. Pizza kuan karon may gala pizza 26 sa buwan sa Marso tuig 2024 more Martes Santo karon mga higala. Duha ka adlaw na lang sa dili pa ang pagtimaan nato sa Huwebes Santo ug tulo ka adlaw sa dili pa ang Biyernes Santo. Ang inyuhang mga minahal sa kinabuhi nga anam-anam nga nanguli karon no sa ilahang tagsa-tagsa ka probinsya. Ato ang iyang po nga safe and sound sila nga maabot sa ilahang destinasyon ug kita sad nga mahibilin sa atoang panimay may galang nga mag-amping sa takanunay kay niining panahon nga daghan ang manguli sa ilahang probinsya. Ang uban sad mo pahimo sad sa higayon na ay mga magkuan huna-huna dautan manglungkab kining mga bay nga walay mga tawo nga nahibili no. So atoong dublihon ang atoang seguridad no kung doon natay mga silingan
nga ato ang pwede natong kasaligan no nga atong itugon nga mutan-aw sad no lion sad ang ato ang panimay may gala aron nga mapugnga ning mga daotang nagplano og daotan paghimo og kaning daotan may gala no mga buhat sama na sa kaning pagpanglungkab or pagpangawat kay bisan ganin naadjud ang mga tagbalay diha sa ilahang sud sa panimay may gala no makalighot gihapon ang kaning mga kawatan kining manglungkabay. So mao nay kanunay gipahimangno sa kapolisan o sa otoridad mahigala no nga mag-amping kita sa tuang tagsa-tagsa ka panimay. Unya karong buwan sa Marso ang Fire Prevention Month no sa gunson jud ang kaning sunog mga higala. So ato adjong ampingan i-double check na to before ta mulakaw sa atong panimay, before ta mo biyahe sa lagyo may gala i-double check na to ang kaning pluggings, ang kaning wirings may gala no kung naka-unplug ba siya aron paglikay sa sunog. Unya ang atong mga bata atong bantayan nga dili magduwa-duwa ug kaning kuan may gala posporo no atong monitoron kung unsay mga gikalingawan sa ato ang mga bata may gala. So karong adlaw nga Martes kining buwan sa Marso may gala alang man ni sa kasaulugan sa Women's Month. So karong hapon na no privilege ta nga ato ang makauban ng usa sa maabtik ug kaning kuan may gala kaning pagkamay-gamay lang ni siya diha sa konseho sa dakbayan sa Cebu pero daghan na ni siya agi nga nahimo may gala no unya makuan siya bisag asa ni siya maadto may gala kanunay gyud siyang nagdaog joy kalipay or kanang kuan may gala paminawon gyud ni siya sa iyahang mga kauban or even sa laing mga tawo may gala. So Sir Delmar ready na ba tong kuan sir? So ato ang ikuan diri may gala ato ang makauban karon pinaagi na sa Zoom usa ni siya ka inilang servant leader, veteran legislator, usa sa siya ka manlalaban mga higala, certified public accountant, arbitrator, unya TV host siya sa programang Joy of Women, manager sad siya sa kanhi NOAA Complex Facility dinhi sa dakbayan sa Cebu. Unya she has served as city councilor for more than 15 years na may gala kung wala akong masayop sa akong pag-ihap no kaning nakadaog siya sa piniliay natong 1998 hangtod sa 2007 nga 2016 hangtod na sa 2019 until sa present may gala wala pay labot sa ihap ang kaning iyang pagpuli na sa nahibilin nga termino ni Cebu City Councilor Dondon Ontiveros tungod kay siya ang gitudlo ni kanhi presidente Rodrigo Duterte ni adtong Pebrero 2022 isip mo oy mupuli sa nabakanting pwesto ni Ontiveros diha sa City Council human nga si Ontiveros Maygala nisaka ni siya ngadto na sa pagka-vice mayor upon ascension of then Vice Mayor Mike Rama ngadto na sa pagka-mayor human mamatay si anhing Mayor Edgardo Labella ni adtong Nobyembre 19, 2021. Siya ang chairperson sa Cebu City Women and Family Affairs Commission ug sa Cebu City Tourism Commission. Siya sad mahigala ang chairperson sa tulo ka komitiba mahigala sa Cebu City Council, ang Committee on Health, Committee on Women, LGBTQ and Family Affairs ug ang Committee on Rules and Oversight. And Vice Chairperson sa Chamigala sa Committee on Budget and Finance, on Labor and Employment, on Education and Science, on Barangay Affairs, and Committee on Sister City and Big Brother Relations, Maygala. Unya, she may be small in stature, but she's mighty in public service. She's tall in determination. When she speaks, everyone listens. That's how she is respected by others. So wherever she goes, she's bringing joy to everyone. So mga higala, ato makauban dinhi sa kasayuran o kalambuan, si Honorable Jocelyn Pesquera, ang Majority Floor Leader sa 16th Sangguniang Panlungsod sa Dakbayan sa Cebu. Maayong hapon, Attorney Joy, and welcome dinhi sa kasayuran o kalambuan sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Maayong hapon, Sheila, and then maayong hapon sa mo mga suking tigpaminaw. Yes. So, niining kasaulugan sa kuan mahigala sa National Women's Month. No? Usag yun si Attorney Joy sa akong nahununaan kay tungod sa kaning iyang left and right nga kaning accomplishments may gala niya. Ganahan ko nga mapaambit niya kaning
isip usa ka empowered woman no ang kaning natay makatunan sa iya. Pero ari sa ta sa lighter questions, Attorney Joy. So kuan ma'am kaning pwede ba nimo o can you please tell us something nga kanang wala pa mahibaw sa mga tao nga pwede nimong mapaambit kanang diri sa amoa ma'am? Like, about me? Yes ma'am, kanang something kanang personal nga inana day ka pero wala na aware ang kaning mga tao. Mostly, I am misunderstood na maldita. Oo. Kay, usually, sa council, it's really na, maprag na anad yun ko, or ako gining personality na, it's really na, if there are questions that I want to expound, or express, or ask my fellow councilors, kwan kay ko, kanang vocal kay ko nga musulti, or prangka kay ko. And then, even nga, like, kana mag-budget hearing me or na may mga public hearing, I always like sometimes maybe my kanang ako ang pagsulti sa question maybe misunderstood sa mga tao na minaldita. But it's just that na very important for us to really get the truth, know the truth, and also you will be able to understand well kung sa in a certain topic or certain measure that we will be able to when we approve it that it's really that we understood it and we are convinced that it should be approved. So mo nang mostly ingon gud sila nako na maldita even before sa pag-start gud nako sa pagka-counselor in like in 90 and medyo dugay-dugay na gud 1998. So mo na siya nga magkuan gud sila nga maldita ko. Mostly parang maybe I'm just too frank or maybe brutally frank. Yeah, o na siya kanang misconception or sa about myself. Unsay imong guiding philosophy sa kinabuhi, Attorney Joy? My guiding philosophy it's more on salvation is our personal choice. What is important for me is my salvation. When I say salvation, if ever time will come that I'll die or mamatay na ko, it's really nga importante nga ang kaluwasan sa ako ang kalag. So, with that, ang ako argued na kung unsay dapat nga mga buhuluhaton nga in order to ensure my salvation, mao gid ako buhaton. So, mo na ako when I believe something sayop gid na. So, if I believe nga sakto gid na inana gyud kay para pagka we cannot make a right when we cannot make a wrong no, to make it right or we cannot also although pwede nimo makorek ang usa ka butang nga sayop para mahimong right but di gyud na ingon nga kung sayop na siya imo lang magpiyong lang ka di ingon kang sakto inana. So those really the things nga guided me especially as well in my performance as a city councilor. Okay. Unsay usual routine nimo ma'am sa kanang adlaw like sa morning unsay naandan yun nimo nga buhaton? Sa morning, I don't eat breakfast. So, ang ako mostly nga, morning, mo check sa ako sa mga mails, and then, what you call this, mga mails, o sa panama, even ang social media, check, o unsay dapat mga buhaton, those things, and then check the schedule, unsay mga things to do, and then, of course, once nga kanang say tawag kanang up alive na, then exercise, and then also to like say thanks for a beautiful day, thanks for kaning napata, that we are still given the chance to do something. So mo na siya that's the usual na ko nga routine in the morning. And then of course it's either kung asa dapita ako ang appointment, if it is in the city hall, then I go to city hall. If my appointment is at my law office, then I go to the law office. And then if there are schedules nga say nga ini outside or field or we have to invitation sa barangay or
na I function outside, then proceed ko na. Ang akong schedule, it's not the same every day. So that's really also what I like with my line of work, because I don't feel bored because it's not routinary. So mo na siya ikuan nga every day it's a different day. So mo na, but ako as I make sure if there are things that I have to finish in a day, I always finish it. Around the following day, lahi na po na siya nga atubangon. Maoday nga kanang makita gyud sa imuhang lawas, Attorney Joy, nga fit ang imuhang kaning overall no nga kuan sa imuha kay imuha gyud ang madala pa nimo sa imong oras ang kaning pag-exercise, kaning pag-maintain gyud sa kaning kahimsog sa lawas. Attorney Joy, unsay usual nimong buhaton kanang imuhang me time for kanang kung mo relax ka? Number one good me time is just ano lang, kanang relaxing lang on my bed, inana lang, and then reading some books, reading some novels, and then sometimes some videos, inana lang. And then kung if napagilaing time, edi of course pampering. So sometimes kaning pampering, and then kung stress na gid kaayo ang ako yung me time, mao na mo kwan ko mo go ko resort para mag-swimming sa dagat gid mismo. Oo, okay. I would feel nga ma-recharge ko kung makaswim ko sa dagat. I see. So, kaning imuhang ka-hectic mo si kuan, attorney, kay daghan kang gikuptan nga kaning committees nga napadyo sa commission. Giunsa sa nimo pagbahin ng imuhang oras for your personal o sa kaning unsa pa mga importante nimo nga buhatonon ana nga specific nga adlaw? Those things like I said nga kung na pampering, it's just in between lang na sa mga schedules. So if there are like days nga sa mahuman akong adlaw or akong work, then that's the time that I could have the time for pampering. And then if ever ka na moingon na jud ko nga stress out ko, ako gyud ang gahinan og adlaw na kuan gyud ka ng shut off para I have to really recharge. See, how young were you, Attorney Joy, dihang nisod ka sa kalibutan sa politika? I started at the age of 23. 22. 23. Sorry, 23. Kuan man ka, Attorney, no, kanang nimo ba kang chairperson sa SK sa Barangay Barangay Kinasangan? councilor ko din. So, wala ko ni Agi og SK. But Okay. my dad, when katong first nga election sa SK, I would have wanted to run. Mhm. Unfortunately, I was told by my dad nga he could not support me because he was already supporting another person to run for SK chairman. So, ang ako masang gustong daganan kay chairman masad. So, I decided nga I just wait for the right time for me nga makaserbisyo sa publiko. So, I'm good enough na even I did not run for SK chairman, I was the next election, I was given a slot to run for barangay councilor. Okay. Kinsay nag-motivate nimo, attorney, nga mo join sa politics? Gusto lang gid ko. Ako agad. Gusto lang jud ko. Kay even before, like younger days na ako, na even elementary, when my father ran for barangay captain in barangay Kamputhaw, I already helped him with his campaign, kanang tighatag og leaflets, tigpapilit og posters. So inana nga, and then eventually sad nga those mga friends akong father nga ni ran for councilor or ang mayor din, ang vice mayor din. So I volunteered my services, and then kanang manghatag og leaflets. And then when nag-law na ko, I studied law, so na-improve ang akong role, nga nagipatabang na ko sa mga training sa mga watchers. So those things nga, I really paragingon pa ka nga,
from para sa akong pag-involvement na ko sa politika, it's really from the ranks. Oh, kay gikan gyud sa tig-pamilit, tig-hatag og handbills, and I enjoyed. I really enjoyed. I'm like my father, just the same way nga we love to be with the people, we love to to do civic service kay even before ko na join sa politics, I've been very active in mga civic organizations. I've been active with the Junior JCs. I've been active with the Rotaract Club of El Pardo. So those things nga, kwan gyud kay ko kanang very involved sa community. So kani siya magsilbi ni siya attorney nga mo naghanig nimo leading you to your political career up to present. So ang diya sa Cebu City Council, Attorney Joy, maihap ra man gyud mo pila ka buok mga babay dinha karon. Giunsa sa nimo pag-handle ang kaning situations wherein nga kanang naka-feel baron ka o na-intimidate ka sa imong mga kauban nga lalaki, or was there a moment or kaning situation nga naka-feel ka ingon ana Attorney Joy? When I joined the first time sa City Council in 1998, I would say nga intimidated ko ba kay being I was the youngest then. They were also very I was lucky that my fellow councilors then both Dr. Ruiz, the late Dr. Ruiz, and all the rest na mga male councilors then and vice mayor, they were so what you call this, accommodating sa ako but it's just that nga although I had in a way intensive training on parliamentary procedure, however ari ka ma-intimidate on the parliamentary procedure. Okay. Maski pag no matter what nga mayo na kay kaana, I've been a lecturer of sa parliamentary procedure even before joining the city council. However, ang kanagin mo ang kanagin how to start, how to be able to kanagin mo how to be recognized by the presiding officer in order for you to be able to express what are your thoughts in particular legislative measure. Okay. So ang kaning mga challenges nga imuhang na encounter Attorney Joy as a kaning lady legislator, giunsa sa nimo pag-deal with it? Number one, good, it's really to study. I made sure that in every session I studied. And then if there are mga items that I want to really kanang even like kanang mga contracts, I really read all through it. So ako gina siyang and then especially those contracts that would entail obligation on the part of the city. So mao gina ako agyud nga number one gid na akong gitutukan. Okay, even then moingon man ta nga yes, that's the money of the government, but kami as public officials we are responsible for it. So kung masayop ang among desisyon kay kanang na disadvantage ang gobyerno, so amo sinang responsibilidad. So mo na I really I put to heart that obligation, and then I cannot also kanang say lang sad nga kanang wala ko kasabot kay parang CPA lawyer good ko, di ba? So it's like just with that particular parang degree or title, parang I'm really expected to really study, not just being there, sit down, and then be gone even before the end of the session. So, nagid ako agad, I really put to heart kung sa akong responsibilidad nga. I also like in a way nga kanang ang uban haron ang those also mga CPA lawyers like me moingon nga parang I did my part as well, and I set a good example for them. Okay. Kung naay mga mo disagree nimo attorney, how do you respond to them? Before during my first, I'll just have to be honest. During my first 3 terms, I was still in a way very young, and then parang sometimes kanabang I was so passionate nga to a point nga kung kanabang di na ako sila ma-convince, sayop ni, ilagya pong buhaton, and then kanabang magsakit akong dughan, gabi, dibdibin yun na ako, and then
sometimes there are times nga parang ang di na gyud ako kaya, mo out na lang ko sa council, inana ba. So it's then right now I would say nga I already matured. Para bag I already um, reached a point na maingon ta nga I'll just accept nga what I can do, accept what I can do. If I can convince them, good. If I can't convince them, well, it's the responsibility. So each one of us will be judged in the future for whatever decisions we make. So ang unsay makapa or unsay nakapa-motivate nimo attorney nga imuhang gipadayon no ang kaning imuhang pagka legislator? Ako good kanay isa good kay there are still so many mga legislative measures nga kinahanglan pag nato nga ato pag yung iduso kinahanglan pag yun nga ipang review nga ma-revise like ang isa nako nga giduso it's the revised children's code because the children's code nato was approved way back in year 2000 I think 2001 pa and then it undergone few revisions, but then there are so many developments now that we really have to incorporate it in our children's code. So I'm still waiting for the committees where my proposed ordinance was referred to. And then there's also like for example even for the tourism. So I'm also very passionate sa tourism program nato. So there is kinahanglan pag yun na there are some regulations that we have to put in place. So hoping na kuan sa nato na ma-accomplish pa sad. So but then pingon man gyud ta nga and every day we have there will be new challenges and every day there will be another measure that we need to push. So parang it's parang never ending ang ato ang mga concerns that we really have to address kabahin sa ato ang katawhan. Okay. Sa imuang part, Attorney Joy, pila ka days ang dagan or kanang how long would it take for you ma-craft og kanang usa ka ordinansahon? Okay. Kung kuan yun, kanang concentrate yun kaayo. I can finish one in a day. Kung walay line meetings, I can finish one. Okay. There kanang kung for example it's just a small legislative measure, I can finish it an ordinance in one day. And then if kanang really need really study yun, so maybe it will take a week because I have to also to validate all the things that I'm gonna put in the ordinance. Like for example, there was one I would say I'm proud na ako ang na-craft ang kanang water conservation ordinance. So unsa may ako ang gi-process nga gibuhat na ako. I studied the mga ordinances from other LGUs. I checked major cities. I also checked other countries. So even like ang kana akong gi-model for the water conservation ordinance is an ordinance in Florida. So mo na akong gikuan kay sila sad kay in Florida they have lots of water but then still they really parang if you go to Florida you can see a lot of swamps. So mo na mingon ka you can hear stories about lots of alligators in Florida because they have lots of sources of water. However, even with that they really came up with like regulations that will ensure the continuous protection of the water and then ensuring that their aquifer is regenerated. So that's why I came up with that water conservation ordinance, and there is still a lot more that we need to tackle and to ako like parang ako daghan pa sa kay kung dapat nga mga himuuno ng mga ordinance which it's really saying will be able to ensure the sustainability of our programs as well as to ensure that the next generation will have a better Cebu City. Okay. Ma'am,
Attorney Joy, no, ganang pataki ko kuan nimo makighinabi nimo og taas-taas nga oras, pero I believe nga kan napakailain nga mga meeting nga tambugan for today, kay labi na nga ni mga trabaho sa usa ka legislator, dili gyud ni siya basta-basta ang kaning oras nila mahigala. No? Ang being an empowered woman, Attorney Joy, unsa imong advice ngadto sa kaning kababayen-an, especially katong mga nangandoy nga makasud sa kalibutan sa politika? Okay, so first good, it's really that you have to be true to yourself. So you have to have like imong core values should be intact. Okay, you know, when in politics there's also a number of like mga temptations, a number of kanang mga masway ang imuhang yang decisions. So it's really very important ang imong conviction, ang imong core values solid. And then sad na, it's also good that you have a good moral, kanang moral support, moral fiber. Nga if and then things will go wrong, you have people who will help you in your decision, to guide you on what to do, what the best course of action. So those things. And then ang kwan sa good nga, important good na we would always make it that we can be a good example with for our fellow what you call this, public officials, good example for the next generation. Kay it's always been nga parang kita ato ang nasod parang ang uban ubos silang pagtanaw, but kita ra gyud ang pwede, kita ra gyud ang mahimo nga makapausab sa pananaw sa uban nga nindot di ay atong syudad kay tungod sa ato ang paningkamot. Ug kita sad, we have to remember kanang ato agid nga the being proud of being Cebuano, the pride of place of Cebu, mao gyud nay ato ang i-inculcate ug di gyud nato kalimtan. Haron wherever we go, when they see us, minganen, that's why she's a Cebuana. Wow. Wow, pagkanindot ng gid sa kaning mensahe ni Attorney Jocelyn Pesquera may galano, ang kaning proud to be a Cebuana gyud niya. Ang sakto gid ang ako ang pagkuan, Attorney Joy, nga before ma-end ni ang kaning kasaulugan sa National Women's Month, no, ang ikaw ang silbi mo kung sa diri pa sa programa culmination sa kaning kasaulugan sa buwan alang sa kababayen-an. Attorney Joy, daghang king salamat nining higayon. It's an privilege nako, no, isip usa ka magsisibi nga makauban ka dinhi sa tulumanon, nigahin kag oras para mo paambit sa imuhang kasinatian, no, sa imuhang being an empowered woman and a legislator. Thank you kay Attorney Joy, amping kanunay, and hopefully daghan pag mga ordinansahon ng imuhang mapanday alang sa kaayuhan sa kinabag-an dinhi sa dakbayan sa Cebu. Thank you. Okay, Bye-bye. May hapon. May hapon. Okay. So, mo may gala, inyuhang nadungog si Honorable Jocelyn Pesquera, ang majority floor leader sa 16th Sangguniang Panlungsod sa Dakbayan sa Cebu, may gala. No? So, ubay-ubay ni nga kaning komitiba ang ihang gipanguluhan may gala dinha sa konseho sa syudad sa Cebu. Unya, si Attorney Joy, no, kanang makaingon ka nga paggamay-gamay lang sa Attorney Joy, pero daghan na siya na-accomplish gyud nga mga butang may gala o mga ordinansahon nga napanday alang sa kaayuhan sa mga Cebuanon. So siya ang chairperson sa Committee on Health. Usa na siya sa kaning maisip na to nga kaning kuan may gala mahinungdanon nga komitiba. Kani tanan mga important magyud sila nga committees may gala, no, kay pinagi niya nga komitiba makapanday man sila og ordinansahon, no, nga kanang maglantaw sa welfare sa kaning kinabag-an gyud nga kanang makabenepisyo gyud ang majority may gala niya. Aside sa Committee on Health, siya sad ang chairperson sa Committee on Women, LGBTQ and Family Affairs, ingon man Committee on Rules and Oversight. Unya sa kuan may gala sa naasad siya gihuptan, no, nga lain nga commission. Kaning commission mo na gini sa kanang dagko na ni siya, kay dili naman ni siya sa konseho gyud may gala kundi sa lokal nga pangagamhanan sa dakbayan sa Cebu na ni siya. So siya ang chairperson sa Cebu City Women and Family Affairs Commission ug sa Cebu City Tourism
Commission. So kung doon na mo yung mga nahunaan may gala no, pwedeng na mo ikasugyot no alang sa pagpalambo sa turismo dinhi sa dakbayan sa Cebu. So pwede sad mo may gala no nga mo duol sa buhatan ni Attorney Jocelyn Pesquera. So makaingon tanong nga bisan small in stature si Attorney Joy pero makita jud nimo may gala no ang kaning mga nahimo niya nga kaayuhan di lang sa sektor sa kababayenan, dili lang sa kabataan, kundi sa majority na gyud no nga mga Sugbuanon dinhi sa dakbayan sa Sugbo. So tong oras may gala alas 2:35 na sa kahaponon. Sir Ed, ato nang ipalabang ang mga hugna sa pahinumdom. Bilang pag-obserba sa Semana Santa, ang Presidential Broadcast Service, Radyo Pilipinas, ay pansamantalang mawawala sa himpapawid mula March 28, Monday-Thursday, hanggang Black Saturday, March 30. At babalik sa ere sa Easter Sunday, March 31, para muling maghatid ng totoong balita at serbisyo sa bayan. Edukasyong Pilipino, tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y Edukasyong Pilipino, diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Kabataang Pilipino, Muslim o Kristiyano, lahat ng paniniwala, lahat ng katutubo, may kapansanan, iba man kasarian. Ang ating pag-aaral ay ating karapatan, ang ating pag-aaral, pangahon sa kahirapan. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Ang tanging alay ko sa'yo'y Edukasyong Pilipino, matapat ng pamamaraan, maunlad na kinabukasan. Department of Education, Bansang Makabata, Batang Makabansa. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Sunog ay maiiwasan.
Pag-iingat ay gawin sa ating mga tahanan. Always be alert. Keep an eye sa mga bagay na maaaring magdulot ng sunog. Posporo at kandila, maliliit ngunit mapanganib, kaya huwag pabayaan. Bantayan at suriin ang mga electrical connections para sa mga faulty wirings. Gayon din inyong mga LPG para sa singaw o tagas. I-unplug ang mga gamit na hindi ginagamit upang maiwasan ang pag-overheat ng mga ito. Maging ligtas sa lahat ng oras. Sa mga simpleng pag-check at pag-iingat, sunog ay hindi magaganap. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Ngayong Semana Santa, ating gamitin ang pagkakataong ito para magpahinga sa pagiging abala sa araw-araw. Tayo'y magnilay-nilay sa katahimikan at naway makatulong ito na malinawan ng anumang bumabagabag sa ating isipan. Ating alalahanin sa mga araw na ito ang sakripisyo ng Panginoong Hesus para iligtas ang sangkatauhan at pasalamatan siya sa kanyang hindi masusukat na pagmamahal. Ang Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas ay kasama niyo sa paggunita ng Sagradong Semana Santa. This is a public service announcement. Good news! Isa ng ganap na batas, ang Republic Act No. 11984 o ang No Permit, No Exam Prohibition Act. Matapos itong lagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa ilalim nito, ang lahat ng estudyante na may unpaid school fees ay papayagan ng makakuha ng periodic at final exams. Sakop nito ang lahat ng public at private basic institutions o K-12, higher educational institutions o HEIs at technical vocational institutions o TVIs. Naninindigan ang ating pamahalaan sa karapatan ng bawat batang Pilipino na magkaroon ng maayos na edukasyon at hindi ito dapat mahadlangan dahil sa mga hindi mabayarang school fees. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Good news para sa ating mga senior citizens na benepisyaryo ng DSWD Social Pension. Finally, ay funded na po yung increase para doon sa ating senior citizens sa Welfare Act. Ito yung ating para sa mga indigent natin, yung mga social pensioners. Ito ang ibinalita ni DSWD spokesperson Asek Romel Lopez kung saan 4 million indigent pensioners ang entitled dito. From 500 pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa 1,000 pesos. So sila po yung makakatanggap nito. Semestral po ito, 2 bigayan po ito sa loob ng isang taon. So makatatanggap po sila ng 6,000 piso sa unang SEM and then another 6,000 doon sa pangalawang SEM. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Bagong Pilipinas para sa bawat Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development the benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa Bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiservisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkakaisang gobyerno at mamamayan, malinaw ang payapa at maunlad na bukas. Sa Bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered from heartless communist terrorists who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered.
for genuine peace and development. Together, victory will be ours. Kini ang kasayuran ug kalambuan. Kauban si Sheila Gravinez sa Radyo Pilipinas, Cebu. Balik ta dinhi sa kasayuran o kalambuan natong oras mahigala alas 2:45 na sa kahapon. Ato sang balikan og lantaw ang kaning nahitabo sa kasaysayan sa Cebu ug sa Pilipinas sumad karong pitsaha mahigala Marso 26. Niadtong 1945 human sa usa ka oras nga padayong pagpamomba ang American Division Units ni Dunggo diha sa dinhi sa Cebu mga gala sa alas 8:30 sa buntag. So ang United States 401st Division ni Dunggo ni sa baybayon sa Talisay o giabagan sa mga Sugbuanong gerilya. So they land unopposed but heavy damage is inflicted by landmines, thus began the American liberation of Cebu. So kini nga kasayuran sa kasaysayan sa Cebu, inyoning mabasa sa Cultural and Historical Affairs Office sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Cebu. Ang tinubdan sa maong kasayuran may gala mao si Dr. Rasil Mohares, ang National Artist for Literature sa iyang Today in History of Cebu. So, subay na may gala, karong adlaw, gihandom diha sa Dakbayan sa Talisay ang makasaysayanong kalihukan sa ika-79 katuig nga Talisay Landing o Takas sa Talisay. So, karong adlaw, way trabaho, way klase sa mga pampublikong buhatan sa gobyerno, pampublikong eskwelahan, unya kuan may gala kaning depende na sad na sa pribadong mga eskwelahan or sa private establishments no kung wala basad sila nagpasud og kaning trabaho may gala or way mga trabaho. So matud pa ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga usa ka public holiday ang March 26 diha sa ilahang Dakbayan. So kining adlaw gideklarar nga special non-working holiday ubos sa Republic Act 7280 nga giaprobahan ni anhing presidente Corazon Aquino ni adtong Marso 24, 1992. Samtang sa kasaysayan sa Pilipinas ni adtong Marso 26, 1867 natawo si Borolio Rivera, one of the 13 martyrs of Bagong Bayan. Diha ni siya natawo sa Tondo, Maynila. So si Borolio Maygala, anak ni siya ni Jose Rivera, usa ka trabahante sa Tobacco Monopoly Administration. So giporma o gipanguluhan ni Borolio Maygala ang usa ka chapter sa sekretong organisasyon sa iyang yutang na tawhan nya gitawag ni og Balangay Gitna. Niadtong Agosto 24, 1896 nasikop si Rivera Maygala. Sige, patay siya. Pinaagi na sa firing squad niadtong Enero 11, 1897 sa Bagumbayan Field. Kauban ang laing 12 ka mga tao Maygala. Sumao ni sila si Moises Salvador, Faustino Villarruel, Luis Villarreal, Jose Dizon, Numeriano Adriano, Ramon Padilla, Jeronimo Medina, Antonio Salazar, Eustaquio Manialak, Domingo Franco Benedicto Nihaga, ug ang magpapatigayon nga si Francisco Rojas. So silang 13 Maygala, giila sila nga 13 martyrs of Bagong Bayan. So kini nga kasayuran inyo ni mabasa sa kahimyang.com, kasayuran sa kasaysayan sa Pilipinas nga ang tinubdan Maygala mo ang Philippine National Historical Commission. So mao to ang duha ka mga panghitabo sa kasaysayan sa Cebu ug sa kasaysayan sa Pilipinas. Sir Ed, napatay nahibilin nga katapusang hugna sa mga pahinungdo ato sang paminawon mga higala. Ngayong Semana Santa, ating gamitin ang pagkakataong ito para magpahinga sa pagiging abala sa araw-araw. Tayo'y magnilay-nilay sa katahimikan at naway makatulong ito na malinawan ang anumang bumabagabag sa ating isipan. Ating alalahanin sa mga araw na ito ang sakripisyo ng Panginoong Hesus para iligtas ang sangkatauhan at pasalamatan siya sa kanyang hindi masusukat na pagmamahal. Ang Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas ay kasama niyo
sa paggunita ng Sagradong Semana Santa. This is a public service announcement. Good news! Isa ng ganap na batas, ang Republic Act No. 11984 o ang No Permit, No Exam Prohibition Act. Matapos itong lagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa ilalim nito, ang lahat ng estudyante na may unpaid school fees ay papayagan ng makakuha ng periodic at final exams. Sakop nito ang lahat ng public at private basic institutions o K-12, higher educational institutions o HEIs at technical vocational institutions o TVIs. Naninindigan ang ating pamahalaan sa karapatan ng bawat batang Pilipino na magkaroon ng maayos na edukasyon at hindi ito dapat mahadlangan dahil sa mga hindi mabayarang school fees. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Niño, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaod sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Halama, nihilak lagi na si Manoy ay. Dili ba mga lalaki, dili ang ngayang mahilak kay iso sila? Anak, bisan ang mga lalaki, mahilak usab sama ka namong mga babay. Dili daw ta ng paghilak ug pagpakita sa imong tinuod nga emosyon. Timan nga tao raw sab sila nga masakitan. Dili tungod kay mohilak ka, huyang ka. Samtang sayo pa, pasabtang inyong mga anak sa mga nahitabo sa ilang palibot. Ang paghilag sa mga lalaki sagad matang sa gender and emotion stereotype nga dili angayang magpadayon. Itudlo ang insakto, respeto alang sa tanan. Usa ka pahinumdom gikan ni ining maong istasyon. Bilang pag-obserba sa Semana Santa, ang Presidential Broadcast Service, Radyo Pilipinas, ay pansamantalang mawawala sa himpapawid mula March 28, Monday, Thursday, hanggang Black Saturday, March 30. At babalik sa ere sa Easter Sunday, March 31, para muling maghatid ng totoong balita at serbisyo sa bayan. Kini ang kasayuran ug kalambuan. Kauban si Sheila Gravinez sa Radyo Pilipinas, Cebu. Mga igalawan, tay igong oras sa atong panag-uban dinhi sa tulumanong kasayuran o kalambuan. Maayong pagpaminaw di ay sa ato ang mga higala dinha sa Dakbayan sa Talisay. Sila si Jerome Kibido o si Jonathan Villaver. I hope nga padayon mo nga
mag-monitor sa mga balita, mga kasayuran dinhi sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Ingon man usab ni Ma'am Bibi Piamonte. May hapon, ma'am, kung asa man imuhang location karon, mahigala ang ato ang Facebook page Radyo Pilipinas Cebu, alang sa wala pa naka-follow, wala pa naka-like, mahigala no, please like and follow unya makita din niyo ang mga balita kasayuran nga angay gyud yung mahibaw-an mahigala labi na niining pagtimaan sa Semana Santa. So magdungog tagbalik og mang adlaw Miyerkules Santo dinhilang sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Musunod na ang news update. Ako si Sheila Gravinez, amping kita kanunay og maayong hapon. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Takna mga higala, alas 2:56 sa hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maayong hapon mga higala, ako si Sheila Gravinez, ang